Hi guys! Prazel here! Welcome back to my channel! Today, gagawin ko yung first impression review ng BLK Cosmetics. Salamat kay Lyra sa pagdala nito galing Pilipinas. Fresh from Philippines pa talaga to guys. Pinadala ko sa address niya. Tapos dinala niya dito, obviously. Hindi ko na maalala actually kung ano yung in-order ko. Wala pa akong napanood ni isang review about sa BLK Cosmetics, you guys. Kasi gusto ko talaga gawin yung first impression review video na like, you know, first time ko pa talaga siya nagamit. Wala pa akong napanood na review. Anyway, ito na yung packaging niya. Tapos meron pang na iba dito. Tingnan natin. Life is complicated. Your makeup shouldn't be. Ooh, BLK Cosmetics Uncomplicated Beauty. Ganyan yung packaging ni Ann Curtis. So, I got the Brow Sculpting Pencil Duo in the shade Taupe. I'm pretty sure meron silang dalawang shade nitong eyebrow duo niya. Contour, blush, and highlight palette. Ito, excited na excited ako gamitin siya. Maganda yung packaging niya ha. In fairness naman talaga. Bet ko yung may pa chevron na ganap dyan. This is the powder foundation. Maganda. And then, this is the lipstick. Yan, yung sa lipstick. Maganda yung packaging niya. Lalagyan ko lang ng foundation yung mukha ko. I-ready ko lang yung mukha ko, tapos i-apply ko ito mamaya. Okay, so tapos na yung base ko. Gagamitin ko yung BLK Cosmetics Brow Sculpting Pencil Duo. This is in the shade Taupe. So this one is 249 pesos. Meron silang dalawang shade. Ganyan yung packaging niya, guys. I'm just not sure kung ganyan talaga yung kulay niya. We'll see. I'm not sure kung they're trying to match this color here sa actual color ng eyebrow product. Pero sobrang layo ng kulay nila. Ganyan yung swatch. Looks like it's a nice shade naman. Medyo light, pero carry na. And then, it comes with a spoolie on the other end as well, which is always good. Sobrang lagi akong gumagamit ng spoolie. Yung mga ginagamit ko is mga ganito, eyebrow pencil na merong spoolie kasi mabilis lang. Like, you know, nandun na lahat. Pigmented siya, guys. Nakakasulat din talaga siya. Yung consistency niya, medyo waxy. As you guys can see, parang dumidikit yung aking buhok sa skin ko. Meron siyang ganung ganap na consistency. Pero sobrang bilis lang niya isulat, ha. Hindi ko alam kung feel ko yung consistency nito. It reminds me of my Wet n Wild na eyebrow product na parang dumidikit talaga siya sa... Hindi ko siya masyadong bet. Pero yung shade niya, okay lang naman. We'll see kung okay siya kapag blend na natin siya gamit yung spoolie. Yeah, yung ganitong consistency ng eyebrow powder, kapag blend mo siya ng spoolie, parang nawawala siya. Instead na nabiblend siya, nawawala siya. See? Lumilipat yung product sa spoolie itself. Hindi siya nabiblend ng maayos. Yeah, so kapag blenden mo siya, guys, meron na siyang mga bald spots kasi lumilipat yung product sa spoolie. So now, kailangan ko na naman siyang i-fill in kasi meron na siyang bald spot dyan. Dumidikit yung eyebrow hair ko para ko siyang nilagyan ng pomade. Hindi ko na siya i-blend kasi I'm sure kapag blenden ko siya gamit yung spoolie, mawawala siya. I'm not quite sure kung gaano ito maglalast kasi nga yung consistency niya parang matouch mo na siya ng konti, mawawala na siya o matatanggal na siya, pero we'll see. While the creamy pencil is infused with aloe vera to gently condition your strands. So, meron pala daw siyang aloe vera, kaya meron siyang may pagkaganon creamy na consistency, which para sa akin hindi ko masyadong bet. All Day Matte Powder Foundation. Ito naman is 399 pesos. I'm pretty sure meron silang dalawang shade nito and I went for the darker shade, obviously. Meron siyang very obvious na yellow undertone. Gagamitin ko yung sponge that comes with it. It feels nice actually yung sponge. Very soft and cushiony. I will use the same powder under my eyes and on the rest of my face as well. That actually looks nice. It mattified this under eye here. Kung i-compare mo dito, mas mattified to, diba? Maganda siya. So far, so good. Match naman siya sa akin. So, ipapat-pat ko lang siya. Very lightly pat lang all over my face. Hindi ko alam kung nakikita ng maayos sa camera, pero sa personal, sobrang ganda niya dito sa part na to. Pero yung nose ko, nakikita ko na medyo nagiging, ano na siya, nagiging cakey. See? Nung nilagay ko yung powder, parang
nagki-cake up yung dito sa nose area ko. Buildable coverage daw yung powder, medium to full, it's up to you, sabi. The result is a fresh, soft matte finish, which I agree. Soft matte finish talaga siya. A gorgeously even complexion that looks like a real skin. Perfect for that awesome selfie. Yeah, kung konti lang ilalagay mo, I can see this powder being like parang heavy tingnan. Pero kapag konti lang yung nalagay mo, like yung pinat-pat ko lang siya kanina, okay lang naman. Isa to sa mga sobrang excited ako gamitin. Kasi diba, alam niyo naman, highlight is life. Ang ganda ng packaging. Very sleek. And ganyan siya, guys. Very promising siya tingnan, in fairness naman talaga sa kanya. I remember dalawang shade itong contour palette niya. I got the shade Rose Blush. Ooh, yung highlight, in fairness sa highlight, ang ganda ng swatch. Ito yung bronzer, that's the highlight, that's the blush. Hindi ako masyadong nagba-bronzer, pero I will, just for the sake of this video. Okay naman siya. Medyo may pagka-red siya tingnan sa camera, guys. To be honest with you, guys, hindi ko gagamitin tong bronzer na to kasi hindi naman ako nagba-bronzer talaga. Pero just for the sake of this video, okay lang naman siya tingnan. Yung importante sa akin is yung blush at saka yung highlight. So now, let's use the highlight and see. I-wipe ko lang tong aking brush just to make sure. Pagka-swatch ko sa kanya, maganda siya ha, in fairness. Meron din pala siyang salamin. Hindi siya kasing pigmented nung ibang highlighter na meron ako. Very subtle lang nung highlight niya. Maganda siya actually. Meron siyang parang champagne, golden, something like that. I actually really like the highlight. Sobrang ganda nito tingnan, oh. Yung bronzer, tapos yung highlight. Sobrang ganda niya tingnan. Now, sa blush naman tayo. Maganda din yung color ng blush niya. And ganun pala talaga ako, guys. Inuuna ko talaga yung highlight before sa blush. Kasi mas nagiging natural looking yung highlight kapag merong blush over it. So, inauna ka talaga lagi yung highlight. Over kakapal tingnan dito. Siguro dahil din sa bronzer. Pero hindi siya ganun kakapal, guys. Sa personal promise. Hindi talaga. So far, ito yung pinaka-bet ko. So far. Now, sa lipstick tayo. Maganda itong shade na to. Promising. Sobrang konti lang ng laman to. Alam na. Para siyang Maybelline. This one is the Liquid Matte Lipstick in the shade Simple. Drying siya ng slight, guys. Parang feeling ko, parang hindi ko alam kung paano siya explain, pero parang semento ng slight. Very, very slight lang. Hindi naman siya ganun ka-drying talaga. Okay lang naman yung shade niya. Gusto ko yung shade niya, pero I feel like magka-crack to mamaya. Nagsisettle na siya sa lip lines ko. So far, yung pinaka nagustuhan ko is yung highlight. As you guys can see, my highlight, it's popping right now. So far, yung pinaka hindi ko nagustuhan is yung liquid lipstick. I just can feel na magiging sobrang dry siya mamaya. It is now 12:51 ng hapon. Hapon na tayo nagsimula, guys. But yeah, tingnan natin kung ano magiging itsura niya mamaya. Sa next update ko, I will make sure na I'm under natural lighting para makita nyo, guys, kung ano yung itsura niya under natural lighting. Hello! It is now 5:31 ng hapon. So, matagal-tagal na din siya nasa mukha ko, guys. Yung bronzer, nandun pa rin siya. In fairness naman sa bronzer. And yung lipstick, very surprised ako, guys. Kasi akala ko after ko kumain, mawawala na siya. Nag-snack ako ng turon. And ganito yung itsura ng lips. Hindi lang siya ganun kaaya-aya tingnan kasi nagsisettle talaga siya sa lip lines mo as in over. Tingnan nyo. Pero akala ko mag-fade siya agad-agad. Yung eyebrows ko nandun pa din naman siya. Hindi na siya ganun ka-even. Well, hindi din naman talaga siya ganun ka-even nung pag-apply natin kanina, diba? Kasi kapag brush natin ng spoolie, nawawala. So yeah, ganyan yung itsura niya under natural lighting. And then, babalikan ko kayo, guys, mamaya at the end of the night and see kung ano talaga yung magiging itsura niya sa mukha, kung magtatagal siya. Pero so far, okay naman siya. Hello! I am back! It is now 9:53 ng gabi. So, ilang oras na din nakalipas, guys. Hindi ako nag-retouch at all. As in, walang retouch. After nung second update ko, tinapos ko lang linisin yung bahay. So, nandito lang ako, hindi na ako lumabas ulit. Pero, yung mukha ko, guys, especially dito sa nose area, nagki-cake up siya, lalo na dito sa side of my nose. See? Nagki-cake up siya dyan, guys. Tapos dito din. And alam ko, dahil yan sa powder, kasi I have been using the Fenty Beauty and I love the Fenty Beauty. Alam niyo naman, guys, lagi ko yung ginagamit. Basta tsaka na tingnan yung dito sa sides of my nose. Hindi ko nagustuhan yung powder. Okay na okay sana yung shade niya. Maganda naman yung shade niya. Kaya lang, kung pang matagalan yung hanap mo, hindi ko masyadong bet ng powder na yan. Sa eyebrows naman, hindi ko siya gusto. Siguro kung sanay kayo sa ganun na formula, kung gusto niyo talaga na ganun creamy na formula,
magugustuhan nyo siya. Yung lipstick, hindi siya like sobrang nagustuhan ko. Mas prefer ko pa din yung iba kong lipstick, lalo na sa presyo, 349. Feeling ko makakahanap pa tayo ng ibang lipstick na mas maganda pa dun, you know? Nakakalito yung lipstick. Kasi kanina nung pag-check-in ko, okay lang naman yung lipstick. Ngayon, drying na siya sa lips na hindi ko na siya maintindihan. Parang namamalat yung lips ko na hindi ko alam. Try natin na i-retouch and see kung okay lang siya i-retouch. Hindi ko gagalawin to, like, ganyan lang, tapos i-retouch natin. Feeling ko, hindi siya ganun ka magiging sobrang okay i-retouch kasi nga meron na siyang parang namamalat na yung lips. Hindi na siya ganun kaganda after nung retouch. Yeah, hindi ko masyadong beto yung lipstick, pasensya na. Yung powder talaga, iba talaga yung itsura ng mukha ko. Pero in fairness, yung pinaka nagustuhan ko, guys, is the Trio. Yung highlight, sobrang nandun pa rin. Tingnan nyo. Under natural lighting, very natural niya tingnan, which I like. Kasi kapag nasa natural lighting ka, ayaw mo naman na sobrang glowy na mukha mo, over naman, diba? Pero kapag siguro nagpa-party-party kayo, tas may lighting na pagganap, see, meron, nakikita talaga yung highlight. And it's nice. Gusto ko yung shade niya, nakaka-complement siya sa morena na skin tone, which is good. The blush, putok na putok siya kanina, first time I applied it. Tapos ngayon, hindi na masyado. Nandyan pa rin siya, pero hindi na masyado. Pero in fairness, bronzer, nandito pa rin yung bronzer. Tignan nyo guys, nandito pa rin yung bronzer. So yeah, yun yung review ko. I hope nakatulong. Please do like this video if you enjoy. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye!